Hi everybody, good evening. Let's eat my dinner. Kain. Sabayan nyo naman ako, mga moms. At least kahit virtual man lang or baya ka, may kasabay ako. Kain tayo. Hi Ate Vanessa Bicong, kain. Kumusta kayong lahat? Anong ginagawa niyo? Nag-dinner na kayo? Sabayan niyo ako. Hindi ka. Kain tayo. Ano ulam ninyo? Tingin ulam mga moms. Paulo. Hi Paolo, kamusta si Ma'am Lorna? Unti-unti ko na naayos yung bahay. Unti na lang talaga. Unti na lang. Hi, Jonah. Kain na. Sabayin niyo ako. Cora Bauno, how are you? Okay naman po. Good evening din. Ay, Ate Mirasol na laging present. Hanggang. Fresh from the bat. Mula sa CR. Ate Leticia Nabal ng 1 Barangay 41, Tacloban City. Yun ulit, yung pritong maling. Yung natira ko kaninang tanghali.
Carabao no next week po. Kay Babasa. Lately, nung kami nag-chismis na kaagad Yes, sa 13 yung flight ko, going to Hasaan. Sino ba yung nababas kay Gwen? Sino ba yun? Maya pa Benny, Kimberly Sanchez, sa lahat ng mga Kapampangan, hello sa inyo dyan. Naimbag na Rabii, mga Ilocano. Ay, electric bang ko, Romel Atilano. Nabother ka ba? Sorry. Hi, Mildred Ortega. Electric pang ko po, sorry. Actually, namang problema talaga ako. Thinking ko na rin ng dapat, hindi na makala ko na gamitin. Ala! Ang yaman, may generator, tapos walang ulam. Kasi, nakaring talaga yung problema ko. Yung mga paninda ko, hindi ko ma-claim. Na-order ko na siya. So, yun. Hindi ko yung tita ko, baka pahiramin niya akong pera. Pinulang ako yun. Yung mga paninda ko papunta ng Hasaan. Iniisip ko kung ikakarton ko siya o imamaleta ko. Pag minaleta ko, baka hindi magkasya. Lovely yun, natira kong maling kanina. Yun ang inaalala ko. Sayang kasi mga in-order ko, hindi ko madadala. Ate Nerita Esber. Teresa Kandungog. Gandang gabi. Lovely sa 13 ang flight ko.
Ano bang araw yung 13? Martes? Ano bang yan? 9, 10. Lunes. Nakakaano yung pulbo sa katawan. Nakakaantok. Ano ba yan? Kaginhawa. Miljen, hi Juan de la Cruz, good evening. Hello sa inyo. May mga ads bang lumalabas? Hindi pa siya, tapos naman na siya, yung ayos lang ng gamit. Hindi ko matapos yung pag-aayos. Kasi nga ang dami. Tulad niya, naglabas si tita kanina. Pinasok ko kasi biglang umulan. Yan yung mga dadalhin ko yun. Nasa sopa yan yung mga dadalhin ko sa hasaan. Wala pa dyan yung iba. Yung mga pasalubong from Hong Kong nandyan. Dadalhin ko doon. Siguro more or less mga nasa 20 kilos din yan. Kaya yun. Bakit? So yun. Naisip ko, sayang naman yung mga paninda ko kung hindi ko madadala. Mga bedsheet, yung ibang dress. Yun yung naalala ko. Hi sa lahat, good evening. Sino pa yung mga nandyan? Nila Makwa, Josephine, ano to? Bidalaw raw. Rosario Mora, hi. Aline Silver, Janessa De Maano, hi. June Arancilio, hello. Sa 13 po, uwi na ako doon. Sa ngayon, kailangan ko na mataas lahat ng mga gusto kong gawin dito para pagbalik ko ng December medyo okay na. Magkita-kita tayo dyan sa Davao soon. Hindi ko lang sure kung kasama ako pero hopefully. Shoutout moms from Negros Occidental, Padulihaw, Aljunic. Ate Wilma Koching, how are you? Julie Magsayo Haspe. Yan. Comment lang din kayo mga moms. Nababasa ko pa naman. Kaya pa natin magbasa. Wilma Patena Koching. Ng Marikina Heights, Marikina City. Thank you ate, I love you. Thank you for always watching. Kamusta? Kamusta ang pakiramdam mo? Nelita Esber, andyan. Sino po mga nandito? Okay lang, Mom Shiji. Thanks God. Bati naman na talaga sila bago pa umuwi si Marian, no? Nagbati na sila. Yung isang gabing bungangaan, kinabukasan, okay naman na sila.
Magkasama na nga sila ulit eh. Grace Mijares, kagabi. Palakas ka ate, ha? Lani Salazar Carlem, hello. Marilyn Palacio. Good eve. Magandang gabi. Kumain na kayo? Uy, kain na kayo. Iba yun, nagtitinga ako. Abangan nyo pag uwi ko ng saan. Nabibisitahin tayo. Tampuhan lang natural sa... Natural lang na magkaroon tampuhan. Hi po, Ate Nora Abalos, hello. Uwi ni Brenda, alam ko 17. Saan mo nabiling toothpick? Ito? Saan na to? Sa mga, sa mga grocery store. Ito na yung mga dental plus na maganda. Ginny Tumimbang, gandang gabi eh. Namiss ko na sa Negros Occidental. Suki rin kami dati dyan ng mga show. Ano ba? Ano pag-uusapan natin? Titinga lang ako dito. Mamaya magsawa na kayo sa akin, hindi ko na kayo na-entertain. Ano pag-uusapan natin? Ang alamat ng tinga. Antonia Banque, hi, how are you? Good eve. Mm, 17 nga. I told ya. Ay, alam ko na. Diyan ka lang.
Tadang! Ate Christy, hello. Jocelyn Valencia. Thank you, yeah. Thank you. Nawala na sila. Sige ko na siya nakita. It's Abayabas. Ebang ko, magulo eh. Hi, Sister Nancy. Kamusta kayo dyan? Shout out sa mga taga Cavite. Aliligo ko lang. Kasi guys, ako ng mga ibang gamit. Mamaya mag-aayos ako ulit ng mga dadaling ko sa hinaguan. Uwi po ako dito para magpasko. Ebang ko, kung gusto mo makita yung buong bahay, i-review mo yung ibang live ko. Meron ako doon na house tour ng bahay. Yung pagka-blessing yata yun, yung 31. Elsa Salazar ng Manila, hello. Ano nagawa niyo, Sister Nancy? Regards to Kyle and Edel. Pwede ba kayo nakain yung balat yung bayabas? Okay lang din naman. Alay sa akin kasi ang dami mga ano na. Dot. Pagtapos lang kanina ako mag-laundry. Kasi may init nga pala dyan sa yung pagtanghaling tapat mo. Kaya gabi ko naglalaba. Hi, Ate Jennifer. Pag uwi ko na, tsaka makikita ng mga social climber yung mapasalubog mo sa kanila. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Dito sa Antipolo, sisihodang tanghaling tapat malamig. Kanya, Ate Jennifer. Nakaluto ka na, Ate Jennifer? Shoutout sa mga taga Hong Kong. Hello sa inyong lahat dyan. Hindi yung pasalubong na yun, galing sa mga taga Hong Kong po.
Rosely Nugid, kamusta? Dorigo Arias, hello. Banji Perez, ano pong tanong nyo? Sana kaya ko sagutin. Sige, anong tanong mo? Tanong ka lang. Malay mo, kaya ko sagutin. Tsaka alam mo po, diba? Sino? Sino, Jennifer? Di sila o dito? Nelita Esber, wala. Wala pa rin jowa. Naghahanap. Kinakabahan ako sa tanong ni Banji, parang ang haba. Wala na po ba si Nina at wala na po. Then regarding sa story na yan, hindi po, ang pangit naman ko sa akin po manggagaling, pero wala na. Oo, bakit naman? Walang mahanap eh. May nagugustuhan, tapos hindi naman ako gusto. So, mahirap. Yung mga ano mo, mga amo mo, hindi ka kumain. Parang day off ka pa na. Kasi ka lang bukas eh. Pasensya na Banji. Yun lang yung hanggang doon lang ako. Hi, Jelay Quesada ng Antipolo. Saka dito. I'm from Antipolo. Darating din na wait mo lang. Ang tagal kasi. Naiinip ako. Kung may irareto kayo, PM nyo lang ako. Kamusta, Nars? Hindi ka na nagkakamay pero nanonood ka. Thank you. I love you. El Salmi sa 13 po.
Hmm. Busog much. Mamaya ulit tayo magchikahan na. Ayusin ko rin mga dapat ko ayusin. Thank you sa pagsama at sa panonood. I love you mga moms.